ayun na guys yung ating mga ingredients. Then nilalagay na muna natin yung ating ginger, tomato. Then iliwan natin. Na pag kumukulo na po guys, ilagay na po natin yung ating isda, yung ating tilapia. Ayan. Then iwan po saglit, mga 1 minute. Then pakuluan po ulit. Then habang kumulo na po, ilagay na po yung ating pechay, yung ating gulay. Kailangan po lumambot po yung gulay guys bago natin ilagay yung ating pampaasim, para po hindi kumunat po yung gulay natin. Then lagyan po natin ng seasoning, ng salt at ng bechin po, seasoning para sumarap yung ating sabaw. Kailangan po guys, make sure na malambot po yung gulay bago po natin ilagay yung ating pang-asim po. Yan, kumukulo na. So medyo malambot na po yung ating gulay. Lalagay na po natin yung ating sinigang mix, sinigang na sampalok. Yan lang po yung pinakamaliit na size. Maliit lang na size. Tama-tama po yan sa 3 cups of water na sabaw. Ayan. Then pakuluan natin ng konti. Ayan po, tikman natin. Ayan na po yung ating finished product guys. Napakasarap po niyan. Simpleng pagkaluto lang po niyan guys, pero napakasarap po. At portable po. Kayang-kaya po ng ating budget. Ayan po yung ating finished product. So kung sino man po yung guys ang bago sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman po and like and share po tayo. Then paki-click po yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat pong aking mga video. Thank you so much guys. See you next my video. Love you all.